mga kawaray, shout out sa inyo. Ito, mag-slide tayo. Tayo na punta natin dito sa Grotto, Vista. Ito na. Yeah! Punta mo doon ha. Oo! Ingat! Ingat, ingat! Si Bakay. Huwag kayo magsabay, baka mamaya magkauntugan kayo. Muna ka na muna, boy. Okay. Huwag ka kasi umawak. Pa-dive baka mamaya mababaw lang dun eh. Mababaw lang. Okay. Okay. Nakainom na tong loko na to eh. Yo, what's up mga kawaray? Mag-slide tayo dun sa taas. Sa taas na yun. Taas nun. So, race! Slide tayo dun pa. Punta dyan ako itong may tubig. Kita nyo. Sa mga kawaray. Ha? Jo. Ganyan lang, Jo. Pero naka-video na to, di pa? Video na yan. Sige na, sige na. Yun na. Ito. Dito kasi. Kuya, pwede dito? Dito lang? Pwede dito? Bisa nyo! Ayan po sila guys. Ayan po. Ayan yung anak kong matapang. Tapos ayan na po. Umakyat na po sila. Ayan na po. Si Baray. Wait lang. Nag-video nga ako. Ayan sila. Iba yun ang video eh. Si Bakay. Si Bakay.
Di ba nakita yung kay Iris? Ha? Kala ko ikaw yung una. Hindi. Grabe, ang bilis. Ang bilis mo dito naman din. Out balance ako eh. Banda rito na out balance ako. Gusto ko sanang hihinto. Sa ganyan, di dyan pa lang hindi. Andiyan na, andiyan na, andiyan na. Hindi nakakatakot. Pag banda ron na sa nakakatakot na. Ayan na, mabilis na yan dyan. Yan guys, magpa-slide kami dito sa taas. Second floor. Ba yun? Dito ba yun? Yan, kasama ko si Eric. Res, ikaw muna mauna, tapos bumalik ka. Ha? Okay na, may bagos ito. Oo, di. Pagpadulas mo dyan, pupunta ako dito. Ganyan. Nadali. Okay. One. Sige, sige, wala. Sige. Sige. Bitaw! Bug! Balik ka rito! Bes! Padulas na. Diyan. Ayo, sunod. Okay, mga kawaray, shout out sa inyo. Ito, mag-slide tayo. Tayo na punta natin dito sa Grotto Vista. Ito na. Yeah. Punta mo doon ha. Oo. Ingat! Ingat, ingat. What's up mga kawaray, try namin to. Sana hindi masira yung cellphone ko. Kaya. Ino, nakakatakot kasi. Delikado yung cellphone ko eh. Ha? Ano? Natakot ako eh, baka mamaya masira yung cellphone ko. Hindi nga, sakay lang, baka may masira. Oo nga eh. Eh di, pag dito pa naman wala nang balance. Hindi, ang ano kasi hahawak ka. Pag mo ga-i- Kung GoPro to pwede. Pwede pag GoPro. Ayoko, pamadisgrasya yung ano ko. Ikaw na.
Mataas kasi. Padulas ka na, dali! Gusto rin. Gusto rin. Isa pa. Dalawa. Doon sa baba. Tapos dito. What's up mga kawaray? Yan na, si paring Roji. Nagpapadulas na. Kawaray! Dito kami! Paislan ako! Paislan ako! Mga kawaray, tingnan niya. Ingat ha. Ingat, gago, madulas. Gago, magano ka? Bakit? Di yan. Ako muna una. Ako muna. Ikaw na, tangi. Tayo lang ha. Huwag kayo magsabay, baka mamaya magkauntugan kayo. Muna ka na muna, boy. Okay. Huwag ka kasi umawak. Parang ano. Ano na? Uy! Ano na, Ji? Lumba-lumba. Uy! Ayoko. Yun na, Ji! Mga kawaray, try natin tong ano natin. Sana hindi masira yung cellphone natin. Kaya malaglag to. Baka malubog. Hindi kaya masira itong cellphone ko pag ano? Hindi ko yan, kasawakan nyo naman ba? Ha? Pwede ka po rin ba? Hindi ko yan ako na tablet mo. Hindi kaya? Storage kaya to? Papa. Ha? Wala na. Tawad ko. Kaya nga natatakot ako, mabitawan ko. Malaglag eh. Oh, sayang to, kano rin pa naman to. Ano, gumana. Delikado. Kaya mo yan. Kayo muna. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Natatakot ako, walang problema sa akin. Yung cellphone ko baka masira. Sayang. Sige. Ganyan lang muna. Pero pag ano pa-dive baka mamaya. Mababaw lang dun eh. Mababaw lang. Okay. Nakainom na tong loko na to eh. Ayun ang shades mo!
Lulubog talaga cellphone ko pag dinala ko eh. Shout out. Saan sila Maripe? Andun? Kumain ba sila? Ito. Guys. Yo, what's up? Yan mga kawara yung ano, slide. Slide kami kanina dyan. Sarap. Labagarag. Labarag. Manyak. Manyak. Yo, what's up mga manyak? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hindi siya umaalis niya kasi may nakikita. Ano, nakikita? Nakikita? Ay, kung nandun ko, nakikita mo. Kahit inuubo na po, tayo na, manyak. Pa rin. Naliligo ka? Video, halika. Sign. Mga kawaray, pauwi na kami. Pauwi na kami, pauwi. Tara na. Salamat sa Grotto Vista Resort. Solid ang talagang nabingi-bingi ako talaga. Mga kawaray. Angas. Kaboy, kumusta ang ligo? Okay naman? Okay naman. Goods, sulit. Wow. Lagas la, ay, parang katawan namin, oh. Maraming tawag nun. Galis. Ano? Enjoy ka?